Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Sabado hanggang Lunes, Pebrero 11 hanggang 13, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. And umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat na ginawa natin ngayong gabi, Sabado. At valid po ito for until Monday, Pebrero 13. At nakita po natin na dyan pa rin yung mahinang amihan dito po sa Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, Metro Manila, Visayas, Sulu Archipelago, Hilagang Dalampasigan ng Mindanao at Silangang Mindanao. So ito po ay makakaranas ng katamtaman na hangin mula sa Hilagang Silangan na hindi po lampas ng 40 km bawat oras. At medyo magandang panahon na may maulap na papuwirin. Magiging mas maulap po din sa Mindanao at Visayas dahil po sa mga posibilidad ng mga thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Lalong-lalo na po sa darating pong Lunes, may mga thunderstorms pong pwede maganap dahil po sa papalapit pong near equatorial trough na mag-extend po dito sa may area po ng Southern Philippines. So wala po tayong LPAs or any tropical cyclone o bagyo na namumuo dito sa Western Pacific. Meron lang tayong dalawang tropical systems, ang IDZZ at ang near equatorial trough. Okay? So ito po yung mga converging wind systems na nagbibigay po ng mga thunderstorms sa bahagi nito. At dito sa may bandang taas, wala pa rin yung amihan, but inaasahan po na yung darating pong Valentine's Day hanggang Pebrero 18 ang pagdating ng panibagong surge o bugso ng amihan dito po sa Luzon at Eastern Visayas. So abangan po natin yan. Medyo lalamig na naman po ang ating panahon at may mga paulan-ulanan po at babantayin natin for the possibility ng mga tinatawag nating shorelines dito po sa ating lugar. At ito po yung fast animation. So nakikita po natin itong near equatorial trough. Medyo napakalaki ang kanyang scope. At naapektuhan po ang buong Micronesia. Dito po yung IDZZ at dito naman po ang tinatawag nating surface trough or near equatorial trough. Na kung saan ang kaulapan nito ay pupunta po dito sa may area po ng Kabisayaan at Mindanao sa darating pong Lunes. Okay? So bukas may mga possibility rin mga thunderstorms dito sa silangan bahagi po ng Mindanao. Actually, meron pong mga isolated ones dito na yun sa may Davao Region, Davao Oriental, Davao City na dumadaan sa mga oras na ito. At pagdating naman po sa ating wind forecast, susunod na 3 araw hanggang Martes. So bukas ng linggo, inaasahan po natin itong mga mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan, mahinang amihan. At pagdating ng Lunes, same pa rin ang situation hanggang sa Martes. At nakita natin na yun ang bagong surge ng amihan na makaka-apekto po sa Taiwan at dulong Hilagang Luzon, lalo na po Batanes, sa darating pong Valentine's Day. At sa Miyerkules, ito po inaasahan po makaka-apekto na po sa buong Luzon, kasama po Bicol, Mimaropa. Okay, so medyo hangin po niyan ay tataas mula 10 to 40 hanggang 20 to 60 kph. So abangan po ninyo yan. At pagdating ng Huwebes, Biyernes hanggang Sabado ay mananatili po ang hanging amihan dito sa ating bansa at may panibagong shallow LPA na mamumuo na posibleng mamuo dito sa may malapit po sa may Mindanao at hindi naman po siya magiging bagyo. At pagdating po ng linggo, Pebrero 19, ito po ay tatak po dito sa may southern coastal areas ng Mindanao. At sa Lunes ng Pebrero 20, ito po ay nandito na po sa may Sulu Archipelago, malapit sa Palawan. So inaasahan po natin dito ang medyo kalmado na hangin, although paikot siyang counterclockwise, mas magiging mahangin pa rin sa Kabikulan at
Northern Quezon dahil po sa easterlies from the sirkulasyon nitong LPA na posibleng mabuo sa susunod na weekend. Hindi na yung weekend, okay? Next weekend, Pebrero 18 hanggang 19. Okay, so yan po ang ating wind forecast. Punta natin ang rain forecast. So bukas po ng linggo ng hapon, inaasahan po ang pagdating nitong mga kaulapan ng near equatorial trough sa eastern Mindanao. Lunes po ng hapon, ito po ay kakalat po sa Visayas at buong Mindanao. So inaasahan po natin mga pagkulog at pagkidlat. Magdala po kayo ng payong, kapote, jacket. Samantala sa Martes, inaasahan pa rin mga thunderstorms dito sa Visayas at Mindanao at kakalat din po sa Kabikulan. So, inaasahan po natin may mga thunderstorms na rin sa Bicol region, sa Valentine's Day. At pagdating ng morning ng Miyerkules, nandiyan na po ang amihan sa Hilagang Luzon. Maghapon po ng Miyerkules, Pebrero 15, ito po ay bababa po dito sa Kabikulan. So, may posibilidad ng pag-form nitong tinatawag nating shear line. So, kita natin itong line of clouds. Rain clouds po yan. Posibleng paulan sa Kabikulan. May mga thunderstorms din dito sa may area po ng Palawan at Sulu Archipelago at Mindanao. At pagdating ng Pebrero 16 o Huwebes, yan, may maulan pa rin sa Kabikulan at magiging mas tataas ang amounts, okay? Light to moderate. At dahil po yan sa possible na shear line. Kasama po ang hanging amihan. At sa Biyernes, Pebrero 17, medyo hihina po yung ulan dito sa Kabikulan. Nandiyan pa rin amihan, but yan po yung shallow LPA. Yung kanyang trough, magbibigay ng mga ulan dito naman po sa may Caraga at eastern Mindanao, lalo sa may Davao region. At Sabado, Pebrero 18, magpapaulan na naman po itong shallow LPA dito po sa may bahagi nito ng Visayas at Kabikulan. Okay, so mukhang babalik na naman po ang mga on and off rainfall after 1 to 2 weeks ng medyo mainit na panahon. Although may mga in-between, mga ulan, dahil po nasa panahon tayo ng La Nina, so expect natin yan. Tataas na naman po ang chance ng mga ulan na yung darating pong week hanggang sa weekend po yan, hanggang early next week. So let's hope for the best na sana hindi po grabe yung mga ulan na ito. Babantayin po natin yan, okay? So, we'll keep you updated by next week. Ito si Mike Padawan nagpapaalam. So, see you again on Monday to give you the latest ng ating panahon. And happy weekend to all. Salamat sa inyong pag-nood sa ating channel. At see you again next week.